panakatiliw, iti sa pulket mesang membro ti Ilocos Cordillera Regional Committee. Naitikit na arestara po babay ti joint operation ti 51 Infantry Division, kastameten ti 5th Infantry Division ken 7th Infantry Division na po nga digitiket mamapati po nga membro at Ilocos Cordillera Regional Committee. Kim Kikapsat. So katikitikon tayo po, inti makinuman live at biyanga po ti biyanga po ni Lieutenant Colonel Jojo Mascareñas, Kim Kikapsat, ti commanding officer po ti 5th Civil Military Operation ti Philippine Army. So una sa lahat, magandang gabi po, Lieutenant Colonel Jojo Mascareñas. Good evening po, Lieutenant Colonel. Magandang gabi din po sa inyo, sir, at sa lahat po ng taga-subaybay sa ating programa ngayong gabi. Pasensya na po, hindi ako nakakaintindi ng Ilocano. Tagalog po ako. I am from Albay, pero Bisaya din ako. Nakapangasawa po ako ng taga Mindanao. Yes, sir. Anyway, sir, maraming salamat po sa oras na makapanayam ka namin dito sa Bombo Radio Lawag. Alam ko maraming nakikinig ngayon via live streaming itong successful operation ng mga law enforcement po natin, especially sa Philippine Army. Colonel Mascareñas, itong nahuli po natin, sir, ano po yung tawag nito? Naging basehan ang otoridad ng pagkakahuli itong sa isang mga 11 na alleged na membro ng Ilocos Cordillera Regional Committee. Sir. Sir, ito po is result po ng law enforcement operations na ginawa po natin in partnership po with the Philippine National Police and also with 7th Infantry Division. Ito po mga personality na ito are members of the ICRC at sila po ay may mga iba't ibang mga kaso. So sa pamamagitan po ng pag-serve ng warrants of arrest po sa kanila is natuntun po natin kung saan sila nagtatago at nahuli po natin sila doon sa area po ng Tarlac and Quezon City. Sa impormasyon po ng lahat, ito po ay dalawang magkahiwalay na law enforcement operations. Yung isang grupo po is 7 po silang magkakasama na nahuli po sila doon sa barangay Baras-Baras sa Tarlac City, while yung tatlo naman po is nahuli naman po sa Sunny Villa Condominium sa Fairview, Quezon City. So bali po, sir, 10 po, sir, yung personality po, sir, na nahuli po ng kasundaluhan at ng Philippine National Police po. So itong 11 na individual, itong mga alleged na membro ng Ilocos Cordillera Regional Committee, so may standing arrest warrant arrest itong mga suspect po, sir? Yes po, sir. Positive po na may mga warrants of arrest po ito na pinalabas po ng Regional Trial Court sa Ilocos Sur and RTC branch naman po sa Kalinga. So iba-iba po yung mga kaso nila. Most of them have attempted murder, meron pong qualified trafficking, and then meron din pong illegal possession of firearms and explosives, and yung destructive arson po. So yun po yung mga kaso nila na karamihan din po is non-bailable din po itong mga kaso na isampa po sa kanila. Okay. Sir, medyo lumayo konti sa video natin para makita yung gagwapuhan po natin. Colonel Mascareñas. Okay. Sir, nung mahuli po natin to, ano po yung naging reaction po ng militar o pulisya ang pagkahuli itong mga nasabing membro ng grupo, Lieutenant Colonel? May turing ba na malaking bagay na? Kasi hindi pa kakailan lang ditong mga Ilocos Cordillera Region, talagang kung maglakad sila noon, talagang todong-todo. Po, Colonel?
Malaking kawalan po ito sa hanay nila, no, na nahuli po natin itong 10 na personality. Alam niyo po, sa kanilang hanay, meron po silang mga 2 o 3 mga posisyon na pinaghahawakan. So sa pamamagitan po ng pag-neutralize natin sa kanila sa pamamagitan ng law enforcement na paghuli sa kanila is masasabi natin na yung kanilang grupo is on the verge of defeat. In fact po lahat, halos karamihan ng mga provinces natin dito sa Regions 1, sa CAR and then sa Region 2 is ready na po talaga sila dun sa para tawagin po silang insurgency free. In fact, karamihan po ng mga provinces ngayon Mhm. is nakapag-declare na po sila ng state of stable internal peace and security. So, kung mahuli pa natin yung mga natitira pa o yung mga remnants pa ng mga kasamahan nila, rest assured po na hindi na sa matagal na panahon is maide-declare natin na insurgency free na po ang karamihan sa mga provinces sa AOR po ng 5th ID. Mhm. Okay. Itong mga membro ng Ilocos Cordillera Regional Committee, Sir o Colonel Mascareñasa, pwede pong malaman, sir, kung taga saan ba dito? May taga Ilocos Norte po ba? Yung mga itong nahuli po natin. Colonel, at may mga ebidensya or dokumento or narecover po natin sa operasyon, sir, Colonel. Yes sir, during po sa pag-serve po sa kanila ng warrant of arrest, meron po mga nakuha tayo ng mga dagdag po na ebidensya. Meron po din nahuli sa kanila na may dala pong firearm and explosives. While sa detalye naman po ng mga kung taga saan itong mga personalities nito, I'm also waiting for additional information from our intelligence community para po sakto po yung maibigay ko sa inyo. As of now po kasi puro lang alias yung nahahawakan ko ngayon and kung mga taga saan po sila. Pero ang naibigay po sa akin ng information is lahat po ito is kumilos po dito sa area ng Kalinga and sa Abra po. So ito po yung result po pa ito nung last years pa po na sunod-sunod na engkwentro dito sa Mhm. area ng Kalinga. 6 na engkwentro po yun na magkakasunod-sunod kung maalala po natin. So nagpasya siguro yung grupo na masyado nang mainit sila dito sa loob ng area of operations ng 5th ID kaya lumabas po sila sa area ng 5th Infantry Division. Pero dahil nga po sa parating sinasabi ni Com5 ni General Siñeres na alam na po namin kung nasaan kayo, lumabas man po kayo sa area ng 5th ID, hahabulin po namin kayo kung nasaan po kayo. That's why sa mga natitira pa po ng mga members ng armado, hindi po kami magsasawa na makiusap sa inyo na bumaba na po kayo sa kabundukan at mag-surrender na po sa pamahalaan. Tutulungan po kayo ng 5th Infantry Division na ibalik po kayo sa normal na pamumuhay at mamuhay na lang bilang yung citizen na Mm. na katuwang natin sa paghahanap ng peace dito sa area ng 5th Infantry Division, sir. Mhm. Okay, okay. So ibig sabihin ay itong mga nahuli po natin ay may mga insidente na karahasan o rebelding aktibidad sa mga nasabi nating region. Po, Colonel Mascareñas, sir. Yes po, sir, hindi po simple yung mga kaso nila, sir, no? Yung attempted murder, mga frustrated murders po, at saka yung destructive arson. Mhm. So, sigurado po na itong mga personality na ito, sa pamamagitan po ng mga matibay na ebidensya ay makukulong po sila. Karamihan po sa mga kaso na ito is non-bailable, sir. Mhm. Okay. Itong Ilocos Cordillera Regional Committee, kumusta na pong monitor po natin? Paggala-gala po pa ba? Aktibo pa ba mga itong mga grupo? Po, Colonel Mascareñas, sir? Sa ngayon po, sir, is ang monitoring natin is dahil nga po paliit na paliit sila yung strength nila.
is ito na po yung isang challenge po para sa amin. Kung masyado ng maliit ang number ng kalaban with the vast area po ng 15th Infantry Division, para po naghahanap tayo ng karayom, no, sa palayan. Mhm. Anyway po, we will be relentless in finding them and finally bringing justice, no, sa mga naging biktima nila, hindi lang po mga sundalo o mga kapulisan, sa mga naging biktima po nila mga sibilyan. No, itong ilang taon ng karahasan at terorismo na ginagawa nila dito sa area ng PIFID, sa pamamagitan po ng pagtulong ng other government agencies at ang mga civilian, we will finally put an end to it para po maging peaceful na po yung Mm. area po ng 15th Division. So ibig sabihin hindi na dati yung mga operasyon nila itong mga grupo Mascareñas medyo kumbaga hindi tulad na dati na operasyon nila. Ngayon medyo konti-konti na lang para ano natin to matawag dito mawala na itong mga grupo Colonel. Yes sir, ang isang estratehiya po nila pag malapit na silang matalo Mhm. is yun nga po, magtatago na lang po talaga sila. They will try to preserve their forces. So yun po ang magiging hakbang nila, kaya medyo wala na po, nabawasan na po talaga yung mga activities nila. At kami rin po is nanawagan sa lahat ng mga nasa sakupan natin, ng mga civilians, sa mga barangays po na minsan lang po nakakarating yung mga kapulisan o ang inyong mga kasundaluhan, na sana tulungan niyo po kami na kung meron po kayong makitang mga kahina-hinalang tao sa inyong lugar, mga armado, wag po kayong magdalawang isip na ipaabot sa amin. So sa pamamagitan po ng pagtutulungan natin is we will finally make the area of PIFID insurgency free. Yun po yung gusto namin na tayong lahat po, hindi lang po kasundaluhan, tayong lahat na nandito po sa Regions 1, 2, and CAR, gusto po natin ng kapayapaan. So, Mhm. yun po yung objective namin. Okay. Sir, sabi mo kanina nahuli itong mga 11 members po ng Ilocos Cordillera Regional. Nagkakaiwala yung mga iba't ibang lugar. Hindi kaya sila kumbaga nagkakahiwalay para mag-recruit na naman? Hindi naman po ganun. Wala naman lumalabas doon sa mga intelligence report po natin. Sir Colonel. Wala po, yung purpose po ng paghiwalay nila ng dalawang grupo is para po mas mahirapan po yung ating mga otoridad na Mhm. sundan sila, no? Anyway po, naging successful naman yung ating ginawang law enforcement operations, and kahit po nasa Quezon City sila or nandun sila sa Tarlac City, hahabulin po namin sila. Mhm. We will make them accountable sa mga krimen na ginawa nila dito sa atin. So ano po yung magiging epekto ng operasyon nito sa kampanya ng gobyerno laban sa insurgency sa Ilocos at Cordillera, Colonel Mascareñas, sir? Sir, ang magiging effect po nito is, yun nga po nasabi ko kanina, kung papunta na po tayo doon sa idideklara natin na insurgency free ang Mhm. karamihan ng mga provinces natin, is makakapag-concentrate na po ang inyong kasundaluhan sa totoong mandate namin as members of the armed forces. At yun po yung external naman po. Kasi meron po tayong, hindi naman po lingid sa kaalaman ng karamihan, meron po tayong mga external threat na kailangan din nating i-address. So when we finally have all of the provinces declare as insurgency free, we in the 5th ID will finally concentrate doon naman po sa external threat na dala po ng mga foreign powers po, no, na gumagawa ng mga illegal na mga activities din dito sa area natin. Okay. Based sa monitor nyo, sir, sa Region 1, insurgency free, sa Region 2, itong Region 1 at saka Region 2, insurgency free na po ba, Colonel, sir? Hindi pa po sir, may mga provinces po na nag-declare na po ng tinatawag po na SIPs,
Ito po yung stable internal peace and security. So ang susunod na step po niyan is magkakaroon pa po ng mga series of conferences and meetings. Kasi meron pong tinatawag po na ano na parang basihan para i-declare yung isang province o yung buong region as insurgency free. Ang isang basihan po doon is yung number of ito pong miyembro ng mga aktibong armado. So pag nandun na po sila sa pinakamaliit na number, masasabi na po natin na wala na po silang power kumbaga na sagawa pa ng mga violent activities sa regions 1, 2, and CAR. So sa ngayon po, marami na po mga provinces ang nag-declare ng stable internal peace and security. And hopefully po, pag neutralize na natin yung other members pa po na hanggang sa ngayon nagtatago pa rin, rest assured po na sa lalong madaling panahon is may di-declare natin na insurgency free po yung regions po natin. Okay. Sir, kung pwede, ano pa yung grupo? Maliban itong Ilocos Cordillera Regional Committee, meron pa bang mga grupo na tinutugis po natin na Colonel Mascareñas, sir? Yes, sir. Yung mga remnants na lang po, sir, ng ICRC and KRCB po, sir. So, konti na lang po itong mga personalities na ito. So, yun na lang po, sir, ang natitira. Kailangan po natin talagang i-reduce sila dun sa pinakamaliit na formation ng armado para wala na po silang epekto, hindi na po sila makapag-asik ng terorismo dito po sa atin. Once again, sir, maraming salamat and mabuhay po ang PIP Civil Military Operations sa Commanding Officer, Colonel Jojo Mascareñas. Mabuhay po kayo. Kung meron pa kayong dagdag, go ahead po, Maraming salamat sir. din po, sir. Magandang gabi po ulit, sir. Maraming salamat po, sir, sa pagpapaunlak niyo sa akin ng interview dito sa inyong programa. Mabuhay ko po kayo, sir. Magandang gabi po sa lahat. Okay, ayun na po ni Lieutenant Colonel Jojo Mascareñas, Commanding Officer po ni PIP Civil Military Operation Battalion